Sa patikatlong banwang pamanungkulan bang marapating pangarap ng progreso para king Balening Santo Tomas. Inya naman ban magbalaos la Canoretti, anyara ng Mayor John Sambo ang suportada ring Tomasyan, king kayang pasibayong pamanagal, antimong alkalde ning mesabing Balen. Niting Miyerkules, kambering kayang 7 konsihal, big file niya namang Certificate of Candidacy o COC Isambo para king kayang second term nung may palad yang manyambut king 2025 national and local elections. Bayo iti, sinimbaya naman na din kayang team, bangka ng manyad basbas at guidance king Ginu. Makapanayan naman din kayang tala suporto. Ding aliwa, magdalala pang banners, ang timong pamagpakit suporto. Kaya bekaring maging prioridad ng programang Sambo, ing pamaninton solusyon, king problema king albu, king karelang lugal. Aumpisan da na kanu at ikit da na ring taga Santo Tomas, ing epekto da reni, pero dakal pa kanu dapat gawan. Gusto po nating ituloy ang ating mga programa na naiiwan pa. Sabi ko nga ho, mula nung pumasok tayo sa politika sa bayan, dito sa ating bayan ng Santo Tomas, noon pa sinisigaw ko na alisin labanan ng baha sa ating bayang Santo Tomas. Nakapag-focus na ho tayo dyan, bagamat hindi pa ho namin nasosolusyonan todo ang baha dito sa aming bayan, pero unti-unti po nagkakaroon na po ng solusyon at nararamdaman na rin ng aking mga kababayan. Pag na-re-elect po tayo, bibigyan po natin ng pansin ang ating mga proyekto laban sa baha. Aparti kaniti ding programa para king kabulasan da rin kayang kabalen, mas pasig na nga napakano, lakwas na karing pakakalulo, ang makinabang yeni king mumunang diling extension facility ning Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBLMGH, apakatalakad king Santo Tomas. Gusto ho nating makita yung expansion. Gusto ko makakita ng dialysis, chemotherapy, tsaka center para sa mga senior citizen. Gusto ko magkaroon ng special care, no, na parte ng ating ospital ay nakalaan lamang para sa ating mga senior citizen. Dakalya mo naman kanu pangarap para karing kaya nakanatumasyan, inya top priority pa mo rin kanu ing edukasyon, karing kayang isubong oras sa manyambut yang pasibayo ang timong mayor. Tagalay Sambo king lalam ning National People's Coalition o NPC, alayang Vice Mayor king line up ning Team Progreso. Ang pangkang Sambo, nakanuesahan na tagalya naman ang timong alkalde ing kayang kasalungsungang Vice Mayor ay Matias Pineda. Paulina nini, kanumidinan pang pamikatagon bang maninton pang kandidato para Vice Mayor. Aparti kanini, mas kapuna-puna mo naman ang kawalang presensya na rin pamilya Bondo king COC filing ng Sambo. Malwata pa namun lakasing mialyado reni. Naitaas na ho kasi ng kamay ni Dr. Ana, si Vice Mayor Bong, na maging habol ng mayor. So, ginagalang naman ho natin yon, nire-respeto naman ho natin yon, na this time around, hindi natin sila kapartido. Pero ako po, personally, yung team natin, Progreso, susuporta pa rin po tayo kay Dr. Ana York Bondok bilang congresswoman ng ating distrito. Maragul mang pamagbayo yung milyari, tiwala ya kano yung numero 1 taga-suporta ng Sambo na makaepekto iti king kandidatura ning kayang anak. Uling ding tawong makaramdam king serbisyo na ing magdesisyon king kayang maging kapalaran king tutuking halalan. Sunduay laban. Ibang tao, ilanang bala. Talagang nakakarap, nga po kailangan ng bala. Mga sabi na ako lumpo ko nga mo. Hindi kayo baboy, anang mabatol. Ang mga rin tao. Alam naman yung ginagawa nila. Dahil marami naglandaan, wala hindi na sa anak ko yan. Wala namang nagagawa sa ginawa niya kahit na pagsama-sama mo yung umabol ng mayor. Bistaman formal ng tagal pa si Bayo Isambo at milaban lang ng kayang kasalungsungang Vice Mayor, pamaniguro ng Sambo na Epect 1 ng karelang commitment at serbisyo publiko karing karelang sasakupan. Makakaasa po kayo, magiging normal pa rin ho ang ating pagsaserbisyo. Makakaasa po kayo na kaming mga nakaupo ngayon, maski hindi kami magkakapareho ng partido at marahil magkakatunggali sa posisyon, pero ako po na inyong alkalde, makakaasa po kayo, igagalang ko po ang karapatan ng lahat. Samantala kasabi na ning filing ng Sambo, akiting chopper ay ni, adurot-durot, apani walang pibandyan da ring Pinedo na naman lingad, asusuporta king kayang kandidatura.
Hagpang naman king election officer ning Comelec Santo Tomas, isambo pa kambering kayang team ding may file COC king Balen. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.